maghanap ulit tayo ng sihi. Ayan, doon tayo sa Kawa-Kawa. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan ako kalimitang naghahanap ng sihi. Bukod doon sa tapat namin. So, kasi nga wala kaming maulam, pupunta kami ngayon sa Kawa-Kawa. Ayan, so tara guys! Sihi kami guys, sasama ka? Tara, sama ka! Yun ang kagandahan ng probinsya, di ba guys? Kasi kahit wala ka dito pera, basta masipag ka lang makipagpainitan diyan sa dito sa Batuhan. Marami kang makukuha ditong sihi guys. Ayan. Ayan, marami kang nagtitik-tik ng talaba, yung ginawa nating barbecue nung nakaraang linggo. So ayan guys, tatawid tayo dyan. Ayan, nakita nyo yun, tatawid tayo. Magpapabasa lang tayo. Kasi walang bangka. Ibigan na kasi yung bangka dito sa amin. So tatawid tayo dun kasi dun mas marami makukuha tayo. Guys, oh, marami na naman talaba dito. Marami na naman talaba, oh. Ang dami naman. Sarap yan. Pula talaga, di pala nangyayon ang timan. Oh. Yun naman dikit. Okay guys, tatawid tayo dyan sa kabilang batuhan. So tatawid tayo dyan guys. Tatawid na tayo dito. Kasi mas madami-dami yung mga uwang suso. Follow sa Facebook, Jadex Averia. Sa TikTok, Jadex Averia. Lumalalim yung tubig. Pero kung mas malaki po yung low tide, mas mababaw to, ilang bawas na, sabi ko sa mga isla, may mga ilang bawas-bawas daw yan sa mga low tide sa pagkaganto mga 5 bawas na yung tubig, ibig sabihin mas madali nang kasi sa low tide, mas madali na siyang mag-high tide. Hindi na siya ganun kalaki yung pag-high tide, pag-low tide niya. Nandito na tayo guys. Tawag namin dito Kawa-Kawa. Kawa-Kawa.
ako nagtatry na kumain ito, hindi tayo lulubay ng lato-lato. Lato pala, lato. Nakakuha namin. So, pala nakakuha namin guys. Kapag sa ibang vlog, sobrang mahal pala nito sa Manila.
oh. Ganito namin agad. Sobrang lalim na agad ng tubig. Ilang minuto pa na nakakalipas. Sobrang lalim na agad ng tubig. Nakuha namin. Hindi na namin dinamihan kasi kakaunti lang naman kami sa bahay. And guys, oh. Inisa lang natin. Nakuha natin. Ibalon guys. And tuwad-tuwad guys. Tapos ito yung kala mo hindi nakakain. Lagi lang nasa bato. Pero pag tinutukan mo ito pala yung isang sihi din guys. Ayan. Ito yung mga nakuha natin guys. Diba sobrang bilis lang namin. Hindi nga kami nag 10 minutes pero marami na agad kami nakuha. Hindi na namin masyado dinamihan kasi guys masasayangan din naman. Kasi kakaunti lang naman kami sa bahay, 5 lang kami. So, ayan na. Agataan natin to, tapos yun na, ulam na. Ayan. Nakalibre na tayo, hindi na natin kailangan bumili. Kasi yung nib naman dito kahit paano, mura lang din naman. Kuminsan sa kapitbahay, nakakahingi ka pa. Yun yung kaibahan sa probinsya guys, ayan. Basta masipag ka lang dito, hindi ka mawawalan pagkain. So, thank you for watching guys.